everyone! So today, tuturuan ko kayo kung paano bumili sa PDAX or coins.ph and isend yung XRP sa crypto.com wallet para makabili kayo ng CRO token. So first, dito muna sa coins.ph for instance. For instance, meron kayong 2,000 pesos dito. Pwede nyo naman i-cash in using 7-Eleven. So, ang gagawin nyo lang, i-trade nyo lang yung pera nyo, halimbawa, for instance, and buy lang kayo ng XRP. Then, convert nyo yung all sa wallet nyo, and then click lang yung slide. Pag may XRP na kayo, pwede nyo na siyang i-send. Click nyo lang yung send, and then enter XRP address. And then, kunin nyo, punta kayo dun sa crypto.com wallet. Yan, punta kayo sa crypto.com. And make sure to find XRP. So, click natin tong transfer. And click natin tong deposit. And click natin tong crypto. Tapos, find natin yung XRP or Ripple. Okay. So, ayan. Destination tag is required in order to deposit. So, click nyo lang yung okay. Copy nyo to. And then, punta kayo sa coins.ph. Tapos, paste nyo lang yung XRP wallet. Tapos, don't forget yung destination tag. Kasi importante yan. Yan. Click nyo lang yung destination tag. Then, paste nyo dito. Then, click and then, click nyo lang yung next. And, afterwards, marireceive nyo na yung crypto dito sa crypto.com wallet. So, ayun. Ganun lang naman kasimple doon sa coins.ph. Pero ngayon kasi ang gagamitin ko yung PDAX. So, makikita nyo yung actual sa PDAX. Sa PDAX, mag-cash in lang tayo. Cash in tayo ng PHP. I'm using my Gcash wallet. So, medyo malaki lang yung convenience fee niya, guys, for the sake of this tutorial. Kaya ako ginagamit yung PDAX. Then, click nyo lang yung next. Click nyo yung confirm. Cash in. Okay. Okay, wait lang ha. I-blurred ko lang kasi makita nyo yung phone number ko. So, ang gagawin ko lang naman, guys, ang ginawa ko lang naman is, tinype ko lang yung phone number ko and then OTP na na-receive ko and then, tinype ko yung PIN ko. Tapos, ito na yung lumabas. Then, click mo lang yung pay. Okay. Tapos, okay na. Ayan na yung, back merchant na tayo. Okay. Alright. Okay, so, makita na natin dapat siya sa wallet. Wait lang natin. Ayan na. So, ang gagawin natin, iti-trade natin to Ripple. Trade lang. So, ito, yung PHP, convert natin to XRP. Tapos, syempre, 2,000 pesos yun, diba? Ayan. Estimated 39.13 Ripple. Ay, XRP, sorry. Tapos, convert lang natin. And then, confirm. Okay, so back to trade na. So, yan na. Meron na tayong XRP. So, syempre kasi mga exchange yan, mababawasan talaga. Wala tayong magagawa dyan. So, ang gagawin lang natin is, ita-transfer lang natin tong Ripple. Punta lang tayo sa wallet nyo. Dito. Sa wallet nyo sa PDAX, and then, click nyo lang yung send. And then, click nyo yung 100%. So, transfer. Click nyo lang yung transfer. Click nyo yung deposit. Crypto. Again. And then XRP. Okay. Copy yung address. Paste nyo yung address sa PDAX. Go back to crypto.com. Copy nyo yung destination tag. Then, paste nyo sa PDAX. Sorry. Yung destination tags.
and click send. Send. May 2FA code. So, wait lang yung 2FA code. So, humingi ng 2FA code yung PDAX. Kailangan naka 2FA kasi kayo eh. Parang ganun din sa coins, may 2FA din. Nakalimutan ko i-mention. So, ganun, nakalagay dito sa PDAX, check your email and click the confirmation link within 10 minutes to proceed with your transfer. So, back to wallet screen. Kailangan kong tignan yung email ko kasi pag hindi ko tinignan, andun yung confirmation eh. Wait lang ah. Tapos may makikita kayong ganito, kailangan nyo i-confirm, otherwise hindi mag-go through yung transfer nyo pag PDAX ang ginamit nyo. Confirm payment out. Ayan. Okay na. Maya-maya marireceive na natin. Crypto.com. So, maganda sa Crypto.com, i-add nyo na siya as your favorites para makita nyo kagad kung na-receive nyo na yung. So, mamaya hintayin natin kasi medyo matagal lang siguro yung yung transfer. So, I think nandito na yung XRP ko kasi parang nag-confirm na siya. Deposit confirm. So, ayan na yung 2,000 pesos ko. Then, nandito na yung XRP ko. Ang gagawin ko na lang is iti-trade ko siya. Click mo yung trade. And then sell. And then yung ripple. Okay. Sell mo pala yung ripple. And then, sell mo siya. Sell mo yung 38.04 XRP to CRO token. So, sell mo. Click mo lang siya. And, ayan, naka-automatic na siya. Sell. And then, click yung sell XRP. Then, click confirm. And then, yung passcode. Wait lang. Okay, so, yan na. Na-sell ko na siya, yung XRP ko to CRO token. So, yun lang naman. Ganun lang kadali, guys. Although, ang dami pinagdaanan. Pero, madali lang naman siya.